mga garden tools. First tool is the sprayer. I need this for my plants. Ayan o. Kano kaya ito? Actually, these are given things. Ayan. Ang spray. Meron siyang regulator. Wow, ganda oh. Good morning! Here I am again, Rose Domingo, your digital creator here on YouTube. Today, I'll let you see things inside the box. Okay, mag-unboxing tayo. This is the first box that I want you to see. Actually, sinilip ko na ito. Mahirap magbukas matagal. So, sinilip ko na. Tingnan ulit natin para makita ninyo yung laman. Ito. Mga garden tools. First tool is the sprayer. I need this for my plants. Ayan o. Kano kaya ito? Actually, these are given things. Ayan. Ang spray. Meron siyang regulator. Wow, ganda oh. Number 2 is a tie wire. 1.8 mm. Magagamit ito sa garden. Pang tali-tali sa mga plants sa pool. Hindi makatindig. Another one is tulog na. Wow, a cutter. Yeah, I need this also. A cutter. Yeah. 18 mm cutter. Another one is a set of panghukay-hukay ng mga tanim. Ayan o. Meron siyang parang rake. Rake na maliit. Ito, panghukay din. Ito, shovel na maliit. Oh. Kamukha ng ginagamit ko. This is 88 pesos. So, ayan yung first box. Magagamit talaga to sa garden. Ang ganda-ganda. Very useful. Oh, thank you for this one. Thank you sa nagbigay. Ganda nito. Thank you so much. Thank you so much. Actually, binili ko to. Isang box na napakabigat kaya nasira yung kanyang karton dahil sa bigat niya. Alam niyo ba kung anong laman nito? Magagamit ito. Yung isang ito. Wow! Ito ay basahin natin. This is a lava rock. Lava rock. Oh, ang ganda-ganda ng lava rock. Very dry na siya. Ready for use. Lava rock. Yan ang ginamit ko dyan sa mga toppings ko. Nung
nag-film ako, wala pa silang, isa lang yung may lava rock doon. Pero ngayon, ayan oh. Ayan oh, may lava rocks na sila sa ibabaw. So, parang gaganda rin ang plants pag may lava rock sa ibabaw. Pang toppings daw kasi yan, sabi ng nagbigay sa akin ng plant na yon, yung Echeveria neon breakers. Pang toppings ang lava rock. Ayan, sa ilalim. May mga lava rocks na rin. Ayan, yan ang application ng lava rocks. Next is, wow, iisa pa lang ito, hindi pala naka-repack. This is 3 kilos. This is 3 kilos. Oh, 3 kilos pumice. Mongo size. Ayan o. Mongo size 3 kilos pumice. Galing. Ito naman ay para sa potting mix ng succulents. Ayan. Oh my gosh. Mabigat. Ayan. Pumice and lava rock. Next is, wow. Pumice pa rin, pero bigger sizes. Tawag dito na size. Corn size ba to? Ayan, corn size. Isa pang pumice na corn size din. Ayan. Ang bigat, oh, nasira ang karton. Meron pa dito. Meron pa fertilizer. Dali, ito ka ma. Fertilizer na 1 kilo na ano, complete. Meron pa ito naman, fertilizer din. Tumigas. Ito ay urea. Urea na fertilizer. Kasama yan sila. For my other plants. Hindi ko ginagamit sa ano yan. Sa succulents. Sa kanila ay yung ano, masitera. Na parang granules. Slowly releasing kasi yun. Ito yung ginagamit ko sa succulents ko. Osmocote Control Release Fertilizer. So, maliit na lang siya, kukunti na. So, I have to order like this. Ito ding isa o. Organic fertilizer, pesticide, and fungicide. Grabe na yung sun! Sun! There's the sun. Ewan ko kung makita si sun. Sobrang init na ni sun. Ayan, oh, ayan, ayan. Ayan. Init na ang sun. And it's good for my succulents here. Okay. Magga-garden na tayo. Maglagay tayo ng lava rock at saka pumice
at saka fertilizers. Thank you for watching. God bless us all and keep smiling. Okay, bye.